Nakita ko na sinuggest to ng isang follower sa comment section. So nakikita ko yung mga comments nyo guys, huwag kayong mag-alala. At sa video na to, motor yung topic natin. At sa dulo ng video na to, sasabihin ko yung conclusion ko dyan. Pwede rin kayo mag-share ng mga opinion nyo sa comment section below. Okay, so nung nare-research ko yung topic na to, ito yung mga nakuha ko na information. Ito yung sinasabi ng mga tao sa social media, sa mga comment section. Ito muna yung nakita ko na take nila dito sa kung bakit bawal ang mababang displacement, yung mga underbone dito sa expressway. Ang sabi nitong isa sa comment, kailangan daw mabigat ang motor dahil meron ding mga lubak sa expressway. So totoo naman, meron naman talaga mga lubak sa expressway. Hindi naman perpekto ang expressway. Minsan may mga lubak sa expressway at matagal na panahon bago ayusin yan. Parang sinusumbong pa yan bago ayusin ng mga nag-aayos ng expressway. Tumatakbo ka ng 80 kilometers per hour tapos biglang merong butas sa daan na sa expressway. Siguro kung medyo magaan-gaan yung motor mo, tumilapon ka na talaga. Ayun nga sinasabi niya, pag 100 kilometers per hour yung takbo lalo na sa underbone, sigurado daw na lilipad ka. Totoo naman tong sinasabi niya. Sa expressway, lalo na sa mga naka-experience na palaging dumadaan sa expressway, di ba may mga lubak yan na hindi mo inaasahan? Lalo na dun sa pinaka-fast lane, pag dun pa nangyari yung lubak, medyo unexpected na mga places. Comment down below kung na-experience nyo itong mga ganitong pangyayari. Isa pa sa mga comment na nakita ko ay, kahit mga kotse o SUV, di may iwasan na may madadaanan na malalim na lubak, di gaya ng mga mabibigat na bikes. So meron naman dyan mga big bikes, yung mga mabibigat na bikes, yung mga makakapal yung gulong. Siguro kaya nila pinapayagan yun sa expressway kasi kahit medyo malubak sila dyan sa mga daan na yan ng expressway, di pa rin siguro sila lilipad o titilapon. Kaya number one, dahil sa safety rin. At siguro ginawa rin ng government to na safety protocol para sa mga motorista. Hindi naman dahil binabawalan talaga yung mga maliliit na motor. Dahil safety lang naman talaga sa mga motorista. Kung malubak kayo na tumatakbo kayo ng 90 kilometers, 80 kilometers per hour, kung nalubak kayo sa expressway, syempre maraming mangyayari na aksidente. Mini-minimize lang siguro ng government yung accidents na pwede mangyari. At yung mga batas naman natin dyan sa daan, ginawa naman yan na may deliberation process. Talaga nagdebate sila ng matindi dyan. Bago nila ginawa yung batas na yan, yung mga rules na yan, pinagdebatihan nila yung safety ng mga tao. Ito medyo controversial na comment. Ang sabi niya, dapat entitled tayo sa rights to use the expressways. Maybe babaan yung limit to 200cc. Mas madali nang mapag-iipunan. 400cc and up, gaano karami sa mga Pinoy ang makaka-afford ng 400cc and up na brand new? It's all about rights to use public roads, mayaman ka man o hindi. Marami ka mang pera o onte kahit mag-provide sila ng motorcycle lane sa pinaka-outer lane. So gusto nito ni Kuya na babaan yung limit sa 200cc, pwedeng makapasok sa expressway. So sabi niya mas madaling may ipunan. So mas mura nga naman yung bikes na yung mga motor na 200cc. Syempre alam natin mas mura yan, hindi yan umaabot ng 100k. At sabi niya gaano karami sa mga Pinoy makaka-afford ng 400cc up at brand new ng rights to use public roads, mayaman ka man o hindi. At may suggestion pa siya na kahit mag-provide sila ng motorcycle lane sa pinaka-outer lane. So magandang suggestion yung mag-provide ng motorcycle lane. Gagawin ba to ng government kapag ka nireklamo mo to sa kanila? Kung may bicycle lane sa expressway, okay lang din do sa mga siklista natin dyan. Shoutout nga pala. Shoutout sa mga siklista natin dyan. Kung maglalagay kayo ng motorcycle lane sa expressway, maglagay na rin kayo ng bicycle lane. Para karambola na tayo sa expressway, sobrang gulo na. May makikita ka ng mga road bike dun sa fast lane sa kalagitnaan. Joke lang po yun, pero safety lang talaga yung gusto ng government. Kung hindi pa sila nakakapaglagay ng mga bike lanes, express bike lanes, or motorcycle lanes dito, tingin ko hindi sa kung ano pa man, dahil sa kung ano pa man dahilan. Ang sabi naman ng isa na nag-comment din, bottom line dyan, private property po ang mga expressway. Their property, their rules. Nga naman, totoo nga naman na private property ang expressway. Kung public man yan, kung ano yung rules na dapat nating sundin natin syempre. At ito naman yung take ko dito sa pinag-uusapan natin. So kapag dumadaan kasi ko sa expressway, gamit ko pa yung van ko dati. Naka-van pa ako nun.
kapag may nag-overtake sa akin na bus, dumadaang mga truck o mas malaking sasakyan kaysa sa akin, talagang yumuyugyug talaga yung van. Yumuyugyug yung van, nararamdaman ko yung suspension na parang lumilindol sa loob ng kotse. Dahil katabi ko yung sasakyan na nag-overtake sa akin, alam ko na yun yung hangin na humahampas dun sa kotse ko. So paano pa yung mga maliliit na motor? Yung magagaan na motor na underbone, paano pa sila kapag nadaanan ng mabibilis na mga trucks na yon? So kawawa naman sila, malakas na hangin lang, gegewang na sila o titilapo na yung motor nila. Nadanasan ko na rin yung mga lubak sa expressway. Nakikita ko yung panganib talaga dun sa mga motorista kapag maliliit yung mga motor nila at lalo na magagaan yung mga motor nila dun sa expressway. Sobrang delikado talaga. Para sa akin, sang-ayon ako sa safety protocols na ginawa ng gobyerno para dito. Sang-ayon ako, hindi ako against. At ito pa yung nakikita kong issue kasi, ang nakikita kasi ng mga tao, hindi yung rules. Ang nakikita nila, parang hinahati nila yung mga Pilipino. Yung mga mayayaman na tao, nandun daw sa expressway. Pwede silang gumamit ng expressway. At yung mga mahihirap naman, sa mga public roads lang sila. So isang issue to, issue sa isip ng mga Pinoy, isa isip ng mga tao ay slight discrimination ng mahirap at mayaman dito sa expressway. Sasabi pa nila, paano naman kami mga saktuhan lang ang budget? Para sa akin, sa opinion ko lang, hindi to sa discrimination. It's not a class battle. Tingin ko is a safety battle na ginagawa ng gobyerno para lang maging safe tayo, para lang hindi maaksidente ang karamihan sa mga Pilipino. At ginagawa rin nila yan sa iba't ibang parte ng mga batas natin. Halimbawa na lang dun sa bawal magpaputok, bawal yung malalakas na paputok. Ginagawa nila yan, although hindi masyado masaya, kagaya nung dati. Sobrang andaming napuputokan dahil sa mga paputok, andaming sinusugod sa ospital dahil napuputol yung mga daliri, napuputol yung mga kamay. Dahil sa mga paputok, ayaw pang tumigil. Alam natin masaya ang paputok, alam natin masaya na humarurot sa expressway. Pero ang gusto lang ng government natin ay safety. Safety dahil alam nila na makukulit talaga ang mga Pilipino pagdating sa mga galawan natin dyan sa expressway. At iiwan ko na lang kayo sa note na to. Private or government property man ng expressway, kailangan nating sumunod sa batas. It's our government's road and it's our government's rules. Isipin mo, anong mas pipiliin mo? Ang magreklamo sa gobyerno tungkol sa batas? O mag-focus ka sa self-development mo na lang? Magtrabaho para makaipon pambili ng kotse o big bike na may mataas na displacement. Sa opinion ko, tama yung prinsipyo na huwag tayong mag-focus sa mga bagay na hindi natin nakokontrol dahil mababad trip lang talaga tayo. May choice ka naman, sayangin ang buhay mo na magreklamo sa gobyerno araw-araw o magsipag ka na lang araw-araw para mabili yung pangarap mong sasakyan na pwede sa expressway. Nasa iyo na ang desisyon. Please share this video kung nagustuhan mo at i-comment mo naman yung opinion mo sa comment section ng video na to. Maraming salamat sa panonood.